Ibinida sa Pangasinan ng mga naglalakihang isdang nahuli ng mga mangingisda, pati na mga produkto ng mga magsasaka. Kasama na dyan ang gatas ng kalabaw na may iba't ibang flavor. Makibalita tayo kay Jasmine Gabriel Galban ng GMA Dagupan. Sinuotan ng headband ang kambing na ito mula sa Malasiki, Pangasinan. Ang mga kalabaw namang ito mula Urdaneta City, naka-Hawaiian costume. Ilan lang ang mga alagang hayop na ito sa mga tampok sa First Pangasinan Umaani Expo na ginanap sa Santa Barbara. Binakunahan din ang anti-rabies sa mga alagang aso mula sa iba't ibang bayan. Simultaneous lahat yan. Meron tayong mass vaccination ng dogs. Meron tayong mga kasama dyan na nagbabakuna. Bida rin ang mga isda at iba pang lamang dagat na nahuhuli sa mga baybayin at palaisdaan. Ang karpang ito, 2.3 kilograms ang bigat. 53 centimeters naman ang haba ng bangus na ito at may bigat na 2.3 kilograms. 8 buwan daw itong inalagaan. Layo ng aktibidad, nabigyang pugay ang mga mangingisda at magsasaka at maipagmalaki na rin ang kani-kanilang mga produkto. Sa Santa Barbara pa rin, ipinatikim ng Philippine Carabao Center sa 700 mag-aaral ang choco milk at lacto juice na mula sa gatas ng kalabaw. Sabay-sabay ininom ng mga mag-aaral ang mango at chocolate flavored carabao milk. May flavor. Masarap. Layon ng milk feeding program na isulong ang healthy lifestyle at sanayin ang mga bata sa pag-inom ng masustansyang gatas ng kalabaw. It's in protein fats. So yun yung parang nakita namin para yung tangkilikin nila yung pag-inom ng gatas. Jasmine Gabriel Galban, Nagbabalita, Pilipinas.